Kalaisipan pa rin sa marami ang malalim at mahiwagang hukay na natagpuan sa loob ng New Bilibid Prison. Ano nga ba ang nasa loob nito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Mula sa entrance ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa, hindi agad matatanaw ang malaki't mahiwagang hukay. Pero kapag napadaan sa director's quarter o tanggapan ni suspended Bucor Chief General Gerard Bantag, makikita sa kanan ng hukay na may tunnel pa. Malayo ito sa mga selda ng inmates. Sa taya ng Bureau of Corrections, nasa 30 metro ang lalim ng tulay at may lawak ito na 200 metro. Halos katumbas ng isang football field. Nakabakod na ang paligid ng tunnel. Paglapit sa itaas, 2 backhoe ang sasalubong. Sa malapitan, nakakalula ang taas ng matarik na tunnel. Sinubukan nating babain ang mismong hukay. Mga kapatid, nandito tayo ngayon sa loob ng hukay o tunnel sa New Bilibid Prison. Kung makikita nyo, nilulumot na itong paligid. Maputik din, actually malambot yung lupa kasi umulan kanina. Tapos marami mga bitak-bitak na bato at hindi natapos hukayin. So, balot ka ng lumot ang paligid. Malambot na rin ang lupa at may ilang bahagi na patag na. May manglan-ngilan na rin mga halaman na sumusulpot. Kung titingnan, parang matagal nang ginagawa ang tunnel. Sabi ng Bucor, panahon ni General Bantag nang simulan nito. At kung aaralin ng mapa, sakaling nagtuloy-tuloy ang pagbubungkal sa tunnel, tutumbukin ito ang kalsada. Ayon sa Bucor, bakod na ng NBP ang dulo kung magtutuloy-tuloy pa ang hukay. Kung para saan naman ito, si General Bantag lang daw ang tunay na nakakaalam. Pero una na rin sinabi ni Bucor OIC Gregorio Katapang na posibleng pagmimina ng ginto ang dahilan ng paghukay, lalo't dating Japanese-American camp ang lugar. Humingi na ng tulong ang Bucor sa DENR para tingnan ang illegal quarrying na tinawag nila. Mobile journalist Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.